at naklik mo tong video to dahil ito nga ay para sa iyo na katulad kong aspiring YouTuber, vlogger, content creator na nagsisimula pa lang or gustong magsimula ng YouTube channel. Dahil magbibigay ako dito ng mga YouTube channel ideas or vlogging ideas without showing your face. Dahil pagkakaumpisa mo pa lang, syempre hindi pa tayo ganun ka-confident na magsalita sa harap ng camera or nahihiya pa tayo. So, ito yung mga vlogging ideas na maaari nyong gawin para makakuha na potential viewers and subscribers na kahit hindi kayo nagpapakita ng mukha or nagsasalita. At papakita ko sa inyo, magbibigay ako ng example ng mga successful YouTube channel na ganito ang ginagawa at ang dami nilang subscribers and views sa ginagawa nilang videos. So, please keep on watching. Ang pinakaunang YouTube channel ideas or vlogging ideas na maaari mong gawin ay ang cooking channel. So, ito may papakita ko sa yung YouTube channel na talaga nga namang maiinganyo ka na ganito ang gawin mo. So, yan. Tingnan nyo, meron na siyang 1.27 million subscribers at 381 uploaded videos. Tingnan natin ang kanya. So, ayan. Tingnan nyo, ang popular uploads niya is nagkaroon siya ng 19 million views. O, 11 months ago lang to. So, tingnan nyo ang mga popular uploads. 0.4, 7.7. So, nag-upload siya. Ito yung mga latest upload niya 4 hours ago. Napakadaling, nito, kumaga, YouTube channel content na maaari natin gawin dahil at naman tayo siguro ay may talent at marunong magluto. So, kapag nagluluto ka, maaari mo itong i-upload sa iyong YouTube channel. So, hindi natin alam, malay mo mag-viral, di ba? So, ganyan lang siya. Di ba? Hindi siya nagpapakita ng mukha, hindi siya nagsasalita. Susulat niya lang dito kung ano yung mga ingredients at naglalagay siya ng background music. So, ganun lang po kadali. 19 million views 11 months ago. So, imagine magkano kinita niya dito sa views na to. Ganun lang. Simple-simple. So, yung pangalawang agawa ng mga motivational or inspirational speech or videos. So, may papakita ko sa inyong YouTube channel na talaga nga namang may inspire ka. Nalhab ay meron na siyang 2.55 million subscribers at meron na siyang 190 videos uploaded. So, tingnan natin ang kanyang channel. So, ito, gumagawa siya ng mga motivational speech or videos at kumukuha lang po siya ng mga audio ng speech and then naglalagay lang siya ng mga ganitong, ang tawag dyan is B-roll videos. And then, nilalagyan niya na subtitle. So, sobrang ganda niyang panoorin. At ang daming nanonood dito. Channel niya is nakakuha na ng 234 million views. So, isa rin to sa napakagandang gawin sa ating mga YouTube channel. Diba? Kasi wala pa akong masyadong nakikitang Pilipino na gumagawa ng ganitong content na Tagalog. Yung mga motivational speech na Tagalog. So, malay mo, pagka ginawa mo to, ikaw yung unang sisikat na YouTube channel na ganito. Then, yung pangatlo is ang video compilation. So, ito, Pilipino ang may-ari nito. Meron na siyang mahigit 1 million subscribers at 246 videos uploaded. So, tingnan natin. So, ayan. Siya yun. Siya pala yan. Diba? Mga kakaiba at nakakatuwang istorya sa buong mundo. So, ito, nagko-compile siya ng iba't ibang mga videos dito sa Pilipinas at kahit sa ibang banda. So, ayan. Alam mo, 2 days ago, 511,000 views. Nakalain mo yun. So, nag-upload siya halos 3 times a week. Tapos yung views niya ay 500,000. Tapos yung popular upload niya, 4.8 million. So, ito talaga kasi lagi itong pinapanood ng asawa ko dahil tuwang-tuwa siya dito. So, nag-join lang siya February 5, 2019. At yung YouTube channel niya ay meron ng mahigit 147 million views. So, tingnan natin. Pakita ko sa inyo yung example ng ano
Aha. Mga ganyan lang. Oh my God. Oh my God. Magaling siyang magsalita at magaling siyang mag-compile ng mga videos, talaga nakakatawa. So, yeah, mga ganyan lang. Nakakatawa talaga siya. So, yun. So, tama na. Panoorin nyo na lang to. Ito na tayo sa storytelling. So, itong gawin. Example for entertainment, educational, informational, poses, sports, diba? Kung saan yung hilig mo. For example, magaling ka sa history, yan. Magaling ka sa showbiz, magaling ka sa mga makichismis, marites, ganyan, din sa sports, pwede rin. So, ang example ko sa inyo dito is yung YouTube channel, The Amazing Stories. So, ayan, tingnan nyo naman, meron na siyang 2.49 million subscribers at 310 uploaded videos natin. So, ito, storytelling is the oldest form of teaching. So, tama naman to. So, kung magaling kang magsalita, sabagay, ang pagsasalita naman is natututunan lang naman yan at pwede ka namang mag-practice. YouTube kasi is more on natututo ka habang nag-upload ka ng mga YouTube videos. So, ganun siya. So, tingnan mo yung popular upload niya. Meron na siyang 12 million views, 8.9, 7.7, 7.3. O, diba? So, dapat kasi dito, research ka ng talagang totoo. Karoon kasi ang YouTube na community guidelines na bawal ang mga disinformation, misinformation, fake news, kumbaga. At, syempre, yung mga viewers natin matatalino na rin. At kapag napansin ng ating mga subscriber na parang hindi totoo. So, mawawalan ka ng kredibilidad at mawawalan ka ng views, subscribers. So, make sure lang na tama ang sinasabi mo or meron ka talagang legit sources ng information na ilalabas mo. So, katulad nito, totoong balita to na siya mismo yung nagkikwento. Napakagandang potential din nito para gawin natin sa ating mga content sa ating YouTube channel. So, isa pa is Ask Teacher Popong. Teacher Popong. Ayan o. Lumabas na agad siya. So, si Teacher Popong ay meron na siyang 1.49 million subscribers at 624 uploaded videos. So, tingnan natin. So, ito, ang dami rin niya laging views. Kada upload niya, ang dami niyang views lagi. So, napansin ko sa kanya kung ano yung trending na balita, yung nagawa niyang content. Para nga naman, mas marami siyang views. So, puhunan lang din dito is poses at research. Wish you luck sa paggawa ng iyong YouTube channel at sana ay magtagumpay ka at sana may natutunan ka rin sa YouTube channel na ito at kung meron man, please paki-like and subscribe ka na din. Maraming salamat at see you again on my next upload. Bye!